Okay, code of conduct for ethical standards. Okay. Tapos, ay, ito yung matindi. Oo, ito yung matindi. Yung violation ng CPRA or Code of Professional Responsibility and Accountability, ito yung parang code of ethics ng mga abogado, guys. Kapag na-violate mo to, diretso disbarment to. Diretso disbarment yan. Kapag nakita ng IBP at ng Supreme Court na merong sapat na dahilan para ikaw ay tanggalan ng iyong lisensya sa pagpapractice ng abogasya, mga babayan. Alam nyo, mga babayan, dito mahigpit sila eh, mahigpit ang CPRA. Pero nagtataka lang ako kung bakit hanggang ngayon si Sara Duterte hindi pa rin pa-dispar. Oo. Kasi like dito sa like naalala ko si si Papa Sec gano'n. Dahil sa pagmumura niya na-dispar siya. Pero si Sara Duterte may mura na, may death threat pa hanggang ngayon di pa na-dispar. So, ang weird lang no, na bakit gano'n. Pero, ayun, kinasuhan siya ng siyam na kababaihan, si Bong Sultan. And adding insult to injury, mga kababayan, pati yung asawa ni Bong Sultan nag-apologize na kay Ann Curtis. Ewan ko bakit kasi ganyan yun. Anyway. Pero isa pa sa mga pasabog, mga kababayan, itong si Ann Curtis mismo, nagsalita na rin. Sabi niya by now, many of you have heard the remarks made by Mr. Bong Suntay, a vulgar sexualized analogy, my name disgustingly used without my consent in the wrong context, and more importantly, without an ounce of respect. Any leader who cannot respect women does not understand leadership at all. Okay, so ayun, nagsalita na pati si Ann Curtis. Pero alam nyo, mga kababayan, ako nagtataka ako bakit may ganito ugali yung mga kalalakihan ng TDS. Alam nyo, mga kababayan, ako hindi naman ako hindi ko naman sasabihin na perfect ako or whatever. May tinatago din naman akong kapastusan. Oo. May tinatago din naman akong kamanyakan. Pero tinatago ko talaga. As in, walang nakakalam lang yan, misis ko. Kami lang dalawa nakakalam yan. Oo. Ganun. Diba? Hindi mo naman kailangan ipangalandakan yung kamanyakan mo eh. Ba't mo pinapangalandakan yung kamanyakan mo? Diba? I mean, lahat naman ng lalaki. Lahat naman lang ng lalaki, mayroon tinatagong kamanyakan. Pero yun, tinatago. Tago mo. My goodness. Diba? Lalo na kung it's a very unsavory thing. Just go. Ang weird lang ng mga ng mga kumakampi sa mga Duterte. It seems para sa kanila hindi uso sa kanila yung gano'n. Dissenting manyak daw, sabi ni Vito dito. At saka, mga babayan, eto lang sige, mamaya na ako pupunta sa point na gusto kong sabihin. Kasi merong mga tamang panahon para dyan. Diba? Diba nagiinuman kayo ng tropa mo, tapos kayo lang naman, wala namang ibang nakakarinig. Diba? Usapang lang naman, usapang kwentuhan. Medyo acceptable yun. Basta kayo lang, for the boys lang. Diba? Kayo lang.
May makita ka, uy, may type akong ganito, ganyan. Parang ganito, ganyan. Tapos for the boys lang, kayo lang, sa kwentong inuman, walang problema doon. Okay lang yun. Kasi pati mga babae, ganun din ang ginagawa nila. Ganun din naman sila. Oo. Pero in a hearing about impeachment, gagawa ka ng ganun. Sa dinami-dami ng pwedeng venue mong ilabas yung yung kamanyakan mo sa hearing ba talaga ng impeachment ni Sara Duterte? Anong klaseng katangahan yan? Diba? Anong klaseng katangahan yan? Bong Suntay. Tsaka ang dami-daming pwedeng example. Bakit yun? Bakit kamanyakan? Bakit kamanyakan? Ano, di ba, pwede naman yung sabihin, halimbawa, inisip ako. Inisip ko, nakakita ko ng 3 milyon sa lamesa ko. Inisip ko, parang gusto ko siyang kunin. Papaparusahan ba ako doon? Di ba, mas katanggap-tanggap yun? At mas pasok sa usapan ng confidential funds? Di ba? Kasi ang gusto lang naman niya ipunto, mga kababayan, hindi ka pwedeng magparusa sa mga naiisip. Because the RPC punishes acts, not intention, and not motives, not ideas. Kaya nga sa RPC, dinidefine ano yung criminal liability eh. Kailan nagkakaroon ng criminal liability? And criminal liability begins if there is a criminal act. Action outside the realm of the mind. Action, physical action. Doon lang nagkakaroon ng criminal liability. Yun lang naman ang gustong sabihin ni Bong Suntay. Bakit dinaan pa niya sa example ng kamanyakan? Diba? Sabi ni Sucubus 20, gagamit lang ng example yung pagnanasa niya pa. Correct! Salamat sa super chat, Sucubus. Wow naman! Wow! Wow! Diba? Pwede naman yung sabihin yung yung something related doon sa hearing. O kung gusto niyang akbak, kung ayaw niyang isipin na medyo baka tamaan siya pag gumawa siya example tungkol sa pagnanakaw ng pera. Pwede naman siyang gumisip na example na halimbawa, merong isang pulubi, gutom na, nakakita ng tinapay. Inisip niya na nakawin ang tinapay. Pwede ba siyang maparusahan doon? Sa pag-iisip ng pagnanakaw ng tinapay? Siyempre hindi. Di ba? Mas maganda example yun. Lang yan, ginawa niyang example yung kamaan niya. Nakita ko si Ann Curtis.